Hello guys, so good morning, good morning. Ito po si Judith Arcos. Welcome po to my channel. So guys, bago po ako mag-umpisa, magpapasalamat po ako sa kaunting nag-subscribe sa akin at sana po yung mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe ko sa YouTube channel ko and don't forget to share and like, please. Uh, so ngayon, meron ako yung vlog sa inyo. So, alam ko kung kilala nyo ito. So, this is oregano or hindi ko alam kung ano ba ang tawag ko sa Bisaya or sa Davao Oriental sa amin. Ito po ay klabo. So, ilang araw po nakaraan. So, medyo inuubo ako. So, yung ubo ko ay matigas. So bumili ako ng Robitussin syrup or dry cough siya. So, ilang araw ako uminom. So, parang wala rin. Wala rin siya. Walang effects. So syempre, naging ano na ako, naging alarma na ako kasi syempre takot ako pag mga ganyan kasi hindi ako sanay umiinom ng mga gamot parehas. So yung katulad ng Robitussin syrup, so hindi ako masyado sanay sa ganun. So nagtry ako uminom ng Robitussin, so parang walang effect. So syempre naging alarma ako, so gumawa ako ng paraan. Gusto ko uminom ng mga herbal kasi sanay ako sa herbal. So nung time na yun, hindi ako pakulo ng ganito. Hindi ako nakapagkulo ng ganito kasi minsan tinatamad ako. So kahapon, nagpursige talaga ako na magpakulo ng ganito na isang kaldero. So para magamit ko kasi dinamihan ko na kasi yung iba doon, ipanligo ko. Kaya ito yung nilagay ko oregano. So ang iba ay iniinom ko. So kahapon nag-inom ako siguro mga isang araw, 3 beses. So sa gabi, medyo nakatulog ako ng mahimbing kasi nga medyo lumambot yung ubo ko, hindi na siya dry. Nung simula ito ay iniinom ko, ito po ay isang herbal oregano. So kasi dati hindi ako masyado umiinom pag pag hindi ako masyado inuubo, yung parang parang kasi meron akong allergy, so madali kasi ako sipunin. So hindi ako masyado umiinom nito kasi nahasolan ako magpakulo or maglaga. So kahapon, so medyo naging interesado ako kasi parang syempre pag ubo kasi hindi natin maiwasan mag-isip baka ano na or ano na ba or anong virus na ba. Syempre naging aware na ako. So ito ginawa ko, nagpakulo, yun ang iniinom ko. So marami akong, alam mo, in fairness talaga, so gusto ko lang talaga i-share sa inyo. In fairness talaga, effective talaga siya. Effective talaga. So na-share ko lang ito dahil sa nagawa ko, sa naranasan ko. So hindi ako mag-share sa inyo kung hindi ito effective. So na-share ko to dahil effective sa akin, pero hindi ko ito hindi ko ito ini-invite sa mga tao na gawin nyo to. Pero nasa inyo na yan. So na-share ko lang yung naranasan ko na ito yung iniinom ko. So after nung nakaraang gabi, so pag inom ko nito ay lumambot yung ubo ko. So lumabas na yung alam nyo na yung matigas na ubo, so naging malambot. Yung lumabas ay Lima, yun ang pinaka the best na nakainom ako nito. Lumabas yung Plema. So kasi dito sa medyo malamig, so kaya nagpursige talaga ako uminom nito. So ito na-share ko sa inyo, hindi naman to minamasama, kundi na-share ko lang to sa lahat ng mga taong gusto gumaling kung may ubo. So ito, magtiyaga kayo ng oregano. So wag naman nyo masamain kung bakit ako nag-share. So nag-share na ako para yung hindi na kayo mahirapan yung bili ng gamot. Siyempre mahal ang gamot eh, lalo na yung mga syrup. So yung pinakamaliit 100. So magtiyaga lang muna kayo sa mga herbal. So effective talaga siya. So oregano ito, pero hindi ko alam kung ano ito sa Bisaya ba. Sa oregano sa amin. So guys, nagpasalamat na rin ako kasi ang daming ganito sa likod ng bahay namin. So, hindi na ako nahirapan kumuha sa malayo kasi marami kasi dito. So, yun. Kasi mga ganito, kailangan kasi natin pagtiyagaan inumin. Hindi yung iinom ka ng ganito,
So, isang araw lang. Hindi pwede isang araw lang. Kailangan dami-damihan mo. So, sana, kung magkakaroon ka man ng ganito, kung magkakaroon ka ng ubo, so yung ganitong ano mo, herbal, so effective talaga siya. Hindi ko to ma-share, kundi effective sa akin. Kasi effective talaga siya sa akin. So, sa mga inuubo, kung gusto nyo, ngayon nagpapakulo na naman ako. Nagpapakulo na naman ako. Kasi nga, gagamitin ko na naman. So, nagpapakulo ako. Tulad ngayon, ayan pinakuluan ko siya. So, marami siya. Pinapakuluan ko siya. Isang kaldero. So, actually, dito ako nagluluto sa labas. Kasi, para marami akong mailuto. So, kaya, sinishare ko to sa inyo sa mga ganitong paraan. Simple lang siya, pero nakadepende yun sa atin nakadepende sa atin kung kung kakayanin ba natin uminom ng ganito. So, tulad ngayon, naglagay ako ng isang mug everyday. So kahapon, nakainom ako. So, mga tatlong ganito. So, mga tatlong ganyan. Umaga, tanghali, at gabi. So, bago ako matulog, uminom ako ng... Ganyan po ang resulta pag ito ay pinakuluan nyo. Ganyan ang resulta. So, kung matyaga kayo uminom, so, wala naman hassle sa inyo wala naman problema kung hindi nyo kaya. So, na-share ko lang ito dahil sa ako ay inuubo. So, hindi ko pwede, hindi naman ako nag-invite sa inyo na iinom kayo. So, ang aking share lang na ito po ay nakakagaling sa ubo. So, nakakagaling po ito sa ubo. So, yung naranasan ko nung ilang araw, kasi, siyempre puyat kasi naglamay kami sa lula ng pares ko. So, hindi maiwasan, ubuhin ko talaga sipon. Tapos, halos nung naging kasama ko doon may ubo. So, kaya ayun, ito, tinatry ko siya. Kahapon na ako nang try. So, nawala yung medyo matigas yung ubo ko. Nawala siya. So, ang ginawa ko, nagpakulong ako. Ito nga. So, medyo mainit pa siya. Pero, alam ko, pag hindi kayo sanay nito, siguro, masasabi nyo na ayaw nyo. Pero, try nyo kasi, mas okay pa to siya kasi, organic siya, herbal. Herbal siya, hindi siya nakakasama. Mas takot ako minom ng syrup or Vitosin or capsule ba na binibili sa mga drugstore. Kasi, hindi ako sanay eh. Tinitikman ko siya. Ngayon, kahit mainit, kasi mas masarap ang mainit. Mas masarap siya pag mainit iniinom. Pero pwede rin kung magpakulo kayo ng marami. Pwede rin yung suggest ko sa inyo kung magpakulo kayo ng marami. Kung mayroon ba kayo ng ganito sa bahay nyo, so mas mas maganda. So magpakulo kayo ng marami at pwede nyo ilagay sa ref. So pag lumamig siya, ilagay nyo sa ref at yun na yung iinumin nyo. Kung mayroon kayong obo or sipon. So ito yung pinaka-the best kasi herbal siya. Wala siyang side effect. Pwede ito sa bata. Hindi lang siya pang matanda. Pwede sa bata. Kasi kung mayroon kayong anak na inuubo sipon, so, pwede ito nyo gawin sa bahay nyo. So, ang akin lang, hindi ko ito ino-offer na para mainggan nyo or magkakaroon ako ng subscriber. Hindi po. Sinishare ko ito dahil base sa experience ko sa ganito. So, effective sa akin. Kasi natatakot ako mainom ng mga syrup kaya capsule pag bumibili ako sa kasi hindi natin alam eh. So, ito kasi kahit araw-araw mo ito inumin, wala siyang side effect kasi herbal siya. So, maganda talaga, the best talaga siya ito sa mayroong ubo. So, sa mga nakapanood, so sana po magustuhan niyo po yung aking share sa inyo. Hindi naman to binibili nyo sa tindahan. So, kung mayroon kayong nakapaligid na sa bahay nyo, so pwede nyo gawin yan, pakuluan nyo. So, the best yan sa mga may mga asthma. So, pwede rin ito. May mga allergy. Pwede rin ito kasi hindi siya tablet or capsule. Kasi, mayroon kasi iinom ka ng
gamot na galing sa drugstore or Mercury. So, iinom ka tapos kontra pala yun sa kung mayroon ka bang allergy. So, kontra pala yun. So, ito, may allergy ka man o hindi, o wala. So, pwede ito kasi herbal siya. So, binabase ko lang to sa experience ko na nakainom ako, parang ang gaan na ng ang gaan ng pakiramdam ko. So, hindi ito siya preservatives. Ito ay pure herbal siya na oregano. So, sino kaya ang nakakaalam nitong oregano na to? Yung nakakaalam nito, oregano. So, hindi ko alam kung kilala niyo ba tong ganito. So, guys, nagpapasalamat ako sa inyo na sa mga nakasubscribe sa channel ko. So, please, don't forget to watch my YouTube channels, Arcos Aria. So, pagpalain po kayo ng Panginoon. Sana po, huwag niyo kalimutan like and share ang aking channels. Maraming salamat po at God bless sa mga nakakaalam nitong oregano. So, try nyo po ito. So, the best talaga siya. Try nyo. Kung mayroon bata man o matanda, i-try nyo ito na ito yung ito yung inumin nyo muna. Kasi, binabase ko sa sinasabi ko, binabase ko sa experience ko na ito yung ginagamit ko kasi hindi na ako minom ng Robitussin. Kasi nung pag-inom ko ilang araw, wala naman, dry pa rin eh. So nag-try ako ng ganito. Kaya ito yung medyo nakakagaan sa sa ubo ko. So guys, wag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat. Ito po si Judith Arcos po. At thank you and God bless you all. Salamat.